diin kakabsat ko nga inurat nga padak nga inurat ko nakuma. Kasamsampot ko lang tama pantay agluto. Mabisin nak inkayat ko ti manganti kang kanan tayo nga Filipino food. Wow! At daditang available nga maluto kakabsat ket balatong mapantay agpablad kakabsat ko. Sa tayo laukan ti kalunay. Medyo nasapa pa yung mutkid dapat ito oras tayo. Luto-luto maninin. Tanong mapakan tayo man nagiti alaga tayo ng ta. Kuna damanin kakabsat. Aglalagto damanin. Naluton kakabsat ko. Wow! Lang ti baboy. Kinkalunay. Pang may sa tao lang da ito eh. Pang may sa kanyak lang yung pang talo nga tao dahil di kakabsat nga. Kidin nga amoy mo tayo di kakabsat yun karawot tayo. Pang may sa nga tao nga ko na. Mga antay manan kakabsat ko. Mas naimas gayam ti balatong kakabsat nga dati partner na nga na perito. Since awan ti tinapakon nga kakabsat ko ay kadilis. Uno susay. Wow! Susay ti tao kang jabaryo ni kakabsat. Naimas man ti panangan dahil ti kakabsat ko dito yan. Ala, may kayo maninan kakabsat ko tang mangan kayo maninan. Kalunay. Wow! Mas sa dati kalunay yun. Sa kayo gamak. Malang ngahom. Wow! Dilis, susay. Kaya ko nga yung mantika, dahil yung mantika nakakabsat. Ihalo-halo kandiin na po ko. Dati sibuyas na kinsili nga dabagoong na. Wow! Shout out dati padang nga dati bagoong nga dati sibuyas na. Da sili. No adamot ati kadet yukot hang kayumot nga si dati sibuyas kakabsat. Nabang no ka unay ti kwa. Ate sang awyo. Numno awamot ati kadet yung nga kwamot ako. Ora inal daw kayo mga di sibuyas. Unulaso na. Kaya na mula pungan mo ti makaango. Ngayon lang ako. Crispy. Wow! Anyang tawag dito barbaryo dahil tinapsat ko. Didilis. Baryo mi gamin ko susay. Kitawag mi. Ikaw yung nga. Kaya magdaman Ilocano tayo ko. Damat lang tayo. Duduma nga pagkakaibahan tayo. Pag dudumaan tayo. Ang Tagalog ko ngamin maninon. Mabasnak to manin. Ang nakagin. Mo yung matadote. Kakabsat tayo nga. Medyo hanunay nga nalawat ti pagpampanunot na. Yeah. Handa mo tang dragsak. Sige lang. Basta siya. Mga anak lang. Lamot is life kakabsat ko. Kaya kung ano ibasta ko. Handa nung katikwa. Biida ti post ko. Diba? Kudot. Pudkan ko lang. Pulot na talaga. Diba? Dimas mangan. I-comment nyo man kakabsat na niya ti madamayo nga tangrabrabi itata. Baka dati padak nga madamang sa ti balatong kin kalunay. Nem imas ko mano kwantong dati it na. Ngayon lagi maron. Crispy. Nurse ko na pa.